Yan. Good afternoon guys. So dito po ako, pupuntahan po natin yung kaibigan kong vlogger kasi pupunta po kami ng Naga City. Mag-iikot-ikot po kami. Sasamahan ko po siya mag-vlog. Kain na kami! Mangko. Yung vlogger. Kaibigan ko guys. Mag-vlog kami ngayon sa Naga. Pa-subscribe naman. Medyo baguhan lang po. Malapit na kami sa Naga City. Guys, andito na kami sa Naga City. So, tara po, libutin natin dyan sa Plaza Quezon. So yan po yung kaibigan nating vlogger. Tatawid po tayo guys para maka kulay pink. Kaiba ha? May barang na dito eh? Ha? Hindi. 20 dito? Dua lang, dua. Itlog sa akin. Agay. Agay tayo. Sarap, malamig. Malamig. Malamig at matamis. Malamig din ngayon ah. Malamig pa panahon pa dito inumin, malamig. Paano ganyan? Lahat na lang malamig. Ano ka nasisira ulo? Yan, pipino. Pipino. Sarap yan. Sarap. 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 Masarap talaga pag libre. Kaya hindi rin po kayo magugutom. Kailangan lang po dito may pangkang pera para may paggastos. Kasi kapag wala, gutom. Gutom talaga. So yan guys, tapos na yung ating pagpapasyal dyan sa sentro, sa plaza. So like and share po sa aking YouTube channel na Real TV Vlogs. Ayan yung kasama ko, ayan, kaibigan kong vlogger. And subscribe and salamat.